Hello, mga sabi ko lahat. Ito po yung old body na si Nurse Caloy. Reaction video po tayo tungkol dito sa debate ni Cynthia Villar at ni Riz Vera tungkol sa mga pabahay na pinaplano ng gobyerno ni PBBM para sa homeless at saka sa mga poor. Yan daw po ang mandate ng mga pabahay na to For the poor and the homeless. Pero panuorin nyo po ang short clip ni papakita ko tungkol nga doon po sa debate. Tirahan ng mga informal settlers kung doon din magtatayo ng mga halimbawa medium rise condominium sila rin mismo ang titira doon so it's in, it's in, it's in it obedience it's pa rin ah that's where this comes in Mr. President na iyon yung the problem. Iyon po. Why why will you insist on building them condominiums when you can distribute the land to them 500 a month lang? Ang babayaran nila. Why will you insist on building condominium dahil kikita ka do sa contractor ng condominium na may porsyento ka doon kaya pinag-iinsist mo yung condominium. Kado sa lupa yung poor, lalagyan nila ng condominium, saan nila dadalhin yung poor? Super. That's our experience in Las Piñas. So I'm telling uh, the Secretary what is our experience in Las Piñas. Yes, Mr. President. Nakikinig mabuti ang Secretary sa inputs ng uh, ating mga colleagues sa bawat locality natin. Kasi lahat yan, pag, pag pinagsama-sama, really give us the national situation sa housing na sinusubukang tugunan ng Department. I think what the, the Department is trying to do, Mr. President, good gentlewoman, ay uh, sabay sabay na trabahuin ito with government funds prioritizing housing for the poor. Kapag nakatira doon sa lupa, natatayuan nila ng condominium Saan dadalhin nyo may hirap na cannot afford a condominium Mr. President, kahit sa kondominium, sinasabi nga po ng DSUD na pati ang kondominium ay for the poor as long as may interest subsidy. So sinusubukan po ng department mag-innovate sa mga programa. Hindi daw po, Mr. President, but I'll get the updated figure on that. Ang pinopromote nila, 4,000 a month. Mr. President, what I'm hearing here is it is 2,600 a month, so not not 4,000 pesos. can afford 2,600 a month when they're earning only below 500 a day. Kasi ang pinu-question ko is yung, yung, ano, yung model na kondominyo. Mahal ang kondominyo, eh. So, it's not for the... Okay, I'll cut you from there. Doon sa sinasabi ni Cynthia Villar dito kay uh, Senator Ontiveros ay isang diretsahang masakit na salita. Pero dinedma lang ito ni Senator Ontiveros dahil sa kanyang sinasabi nga ni Cynthia Villar at sa kanyang personal interest dahil sa may kinikita siya, may porsyento siya sa mga contractor Kaya ako po tinapik ito ngayon dahil sa mga hindi nakakaalam o sa mga millennials Na nung 80s sa kapanahonan ng mga Marcoses Itong si First Lady Melda Marcos ay nagpatayo po ng bliss yan yung uh, bagong lipunan na uh, pabahay nung araw. Ngayon, ang nangyari rito ay isang disaster. Tulad ng sabi ni Cynthia Villar, the poor and the homeless cannot afford, let's say 2,600 a month ang amortization nila in case doon sa isang unit na condominium, ay hindi po nila kaya yon kasi siyempre uunahin nila ang pagkain sa mesa. Kasi yung mga building, pagpapagawa ng mga condominium is just aesthetic. O palamuti lang yan sa mata ng taong nakakakita mga dayuhan. Isipin nila na mga Pilipino, mga poor ay may magandang decenteng bahay. Pero sa totoo, ito ay sabotage. May papakita ko sa inyo nung panahon ni First Lady Melda Marcos tungkol sa kanyang proyektong bliss. Ito ay pabahay na hindi, para sa akin, hindi naging successful dahil papaliwanag ko kung bakit. Meron po tayong papakitang uh, sinabi si Francis Tanseko regarding dito sa bliss na to. Ito po, basahin po at yung kanyang larawan. Ayan po. Yan po yung bliss ni Imelda Marcos nung araw. At nakita nyo sa last sentence ay ito ang worst economic sabotage dito sa Pilipinas dahil sa mga pabahay na yan na napunta lang sa mga middle class at hindi po sa poor at homeless. Sinabutahe po nila ang mga tao at ang pera ng bayan na dapat ang titira. sa bliss home na yan ay yung nasa laylayan. Tulad nga sabi ni Miss Cynthia Villar, ang mandate ng housing project na ito is for the poor and the homeless. Nabasa nyo dun sa clip na pinakita ko nung panahon ni Imelda Marcos. I myself, na witness ko yan. Ang aking supervisor, ako'y medrap palang araw, yung supervisor ko, pinuntahan namin yung kanyang tirahan sa isang bliss home. Imagine, supervisor, yan ba ang sinasabi nila noon, panahon ni Imelda Marcos, na it's for the poor and the homeless? Mga middle class po ang nakatira sa bliss home na yun. At yun nga sinasabi ni, uh, ni Senator Ontiveros, for the poor. Pero sino makaka-afford ng 2,600 monthly amortization kung ang kinikita nga lang ng isang poor at homeless ay less than 500 a day? Di ho ba tama yung sinabi ni Mr. Centeno na it is another economic sabotage. At sinabi rin ni, ni uh, Miss Cynthia Villar, dahil ba sa meron siyang komisyon sa mga kontraktor, yan po ang kanyang sinabing diretsahan kay si, uh, Rizal Tiveros, pero hindi po siya nakasagot. Panay-panin ang depensa niya. Sinasabi niya na 6,000 daw na housing ang plano nila until 2032, binara siya ni Coco Pimentel diyan. Eh hanggang 2028 lang si PBBM, di ba? So, let's cut half of that, is mga 3,200. Pero, ano ang nagagawa sa sinasabi ni PBBM nung kanyang zona na 1 million ang papagawa niya raw sa kanyang termino? Eh hanggang ngayon, wala pang natin. Wala pang nagagawa, wala pang na build o ano. Kaya po, mag-observe um, mag ba kayo sa ating mga kababayan mahihirap? Or would this be another aesthetic? Aesthetic po, yung pinapaganda lang nila ang mga tirahan ng mga Pilipino. Pero sa totoo, sila ay naghihirap. Walang pagkain sa mesa. How can they afford yung 2,600 na sinasabi ni Rison Tiveros? sa isang mahirap at homeless na ating kababayan. Tama si Miss Cynthia Villar, bakit hindi na lang ibigay ang mga lupang ito at magkaroon sila ng monthly amortization ng 500 pesos para yung lupa ibibigay sa mahirap at homeless ay tayuan nila ng kanilang kubo pero masaya sila at meron silang makain sa kanilang hapagkainan. Yun po ang mahalaga sa ating mga Pilipino. Anin natin yung pagkagarbo-garbo ng bahay kung ang sikmura mo may kumakalam. Yan po ang realidad na isang Pilipino. Let's be practical, sabi nga ni Ms. Cynthia Villar. Kurakot na naman ba yan? Yun lang po, maraming salamat.